Ate, magkano kilo? Ayun po, 260. So 260 po sa kilo ng hipon naman po dito. So ang tumpukan po dito ay 100 pesos. Tumpukan po ng mga galunggong. Magkano kilo? Ayun, 200. Pusit po natin ay 300 pesos per kilo. Mga tulingan, napakaganda, 100 pesos na tumpukan. Yan po yung per kilo. So suwabing-suwabe yung mga presyohan nila, no, ng kanilang mga latag. Yung 100 pesos na tumpok na mga pusit, oh. Yung mga chabeta. At ito naman po yung mga lapis, 100 pesos na tumpok. Sapsap, 50 pesos na tumpukan. Sapsap, 50 pesos. Tumpok, dilis, 50 pesos. Aing ay 100 pesos. Ayan. So, shoutout sa iyo, Kuya Romy. Shoutout sa mga kapisda, sa mga supporter ni Boss Lando. Ayun, shoutout po. Good morning. So, papapicture tayo ngayon kay Kuya Romy. Morning po. So ito po yung mga sagisi o bisugo na ating pong nakikita ay per kilohan ay 160. Magkano surahan? 130 ang kilo. So kilo, no? Ang sarap inihaw nito, 130 po per kilo ng mga surahan. So ayan yung mga latagan po nila dito, mga bubuli o malabdabagita, mga isang sagisi. So ang ganda ng mga latag, no? Kuya Warren, magkano kilo mo dito sa ano? 180 sa kilo po dito ng snapper. So dito makikita nyo siya sa pag-akyat mo ng tulay, no? 180. So mababa po yung lapu-lapu, no? Dalagang bukid. 180 po sa mga per kilo ng mga latag po nila dito ng dalagang bukid. Alright, isang magandang umaga po dito sa Malabon Fish Market. Update po tayo dito po sa Malabon Tumpukan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Ilan ba te? Ito po yung mga latag po dito ng hipon, no? Ate, magkano kilo? Ayun po, 260. So 260 po sa kilo ng hipon naman po dito. Ayan, 240 no, mga bentahan po ng mga hipon po dito na inyo pong mabibili sa Malabon. Ate, salamat po. At dito yung mga latagan ng gulay. So shout out. Shout out sa inyo. Shoutout sa mga followers natin. Ngayon. So ito po yung mga latagan po nila. Na magkano kerot? Magkano na ngayon? 100 ang kilo. Eh yung mga luya natin, ayan. Ayan po yung presyo. So mga ina-update po natin yung kanilang mga latagan. Meron po 20 pesos. May mga nakatali. Balita ko mahal ang pechay. Magkano yung pechay mo ngayon? 10. Oh. Ayun, 10 piso po yung mga kada tali, no, ng kanyang mga latag dito ng pechay. 20 na lang to. Ayan, shout out po. 20 pesos na lang po. Angkinin nyo na. Magkano patatas? 120 na kilo ng patatas, no? So, salamat. Ingat kayo, ha? Shout out. Shout out sa Panganiban. Panganiban, no? Panganiban family, shout out. So, lakad na tayo. Update na tayo sa mga... Ayun, shout out sa mga may utang pahabol. Shout out. Ayun, titingilin na kayo. Ayan po, 10 pesos na mga okra. So ito po yung mga binabaybay po natin na latagan ni nanay, oh. Shout out po, good morning. Ayun, shout out po. Ayun, shout out. Nagdami aso natin dyan, ha? Ang dalawa natin, ano? Dalawa natin, anak na dalaga. Okay. So nandito na tayo sa kanilang mga pwesto ng gulay. So tatawid tayo dito sa latagan ng mga isda. Ito. So ang tumpukan po dito ay 100 pesos. Tumpukan po ng mga galunggong. Magkano kilo? Ayun, 200.
Yan pala ang presyo. 200 ang kilo no, ng mga isdang galunggong. So 80 pesos sa mga kilo. At dito po yung mga pusit po natin ay 300 pesos per kilo. Boss, good morning. Shoutout sa'yo. Ayun, shoutout. So, ayan po yung mga latag niya o mga nakabanyera na galunggong. Bossing, thank you. So, pasadahan natin itong kahabaan ng Malabon Tumpukan upang sa panibagong update. Shoutout sa'yo, Pogi. Shoutout sa'yo, boss. Ayun, 260 sa kanyang mga kilo. Kilo ng kanyang mga hipon. Tapos yung mga tulingan, napakaganda o 100 pesos na tumpukan. Tumpok po ng mga gulyasan, 100 pesos, siwana. Mga naka-slice na po siya. At yung kilo, na per kilo ng kanyang mga latag dito ng gulyasan ay 100 pesos. So mga tinumpok po, no, 100 pesos po na inyong mabibili. 100 pesos din po yung kilo rito. Alright, so yun nga po yung mga latagan nila ng tumpukan. 120 naman po dito sa mga tulingan. Yan po yung per kilo. So suwabing-suwabe yung mga presyohan nila, no, ng kanilang mga latag. At murang-mura sa mga per kilohan ng mga isda. So pusit na naman po ang ating nakita rito sa tumpukan at bangus. Ayan. Ito po yung 100 pesos na tumpok na mga pusit, oh. Grabe, no, 100 pesos lang po ay may tumpukan ka na ng mga pusit. Purot galunggong, 100 pesos na tumpukan. Bit-bit po, 100 pesos. So ito po yung mga isdang 50 pesos, 100 pesos na tumpukan. Ito po yung mga chabeta. At ito naman po yung mga lapis, 100 pesos na tumpok. Sapsap, 50 pesos na tumpukan. Guys, shoutout po. Good morning. Enjoy po sa pagkain. Tsokolate pa rin. Mahilig sa tsokolate si nanay, oh. Bossing. Ayan, mga latag po nila na inyo pong mabibili. 50 pesos po na latagan. Guys, salamat po. Thank you. 50-50 ay madami ka nang mapipili at mabibili. Sap-sap 50 pesos, tumpok, dilis 50 pesos. So mga tumpukan po dito ng mga bitbit, tinumpok na po ay 100 pesos, no? So marami sa lataga na kanilang kinilalatag at murang-mura po ninyong mabibili, no, sa mga presyuhan ng kanilang mga isda. So tumpukan po dito ng mga bangus pandaing ay 100 pesos. Ayan. So mga latagan, ayan po yung mga presyo. Ayan lang po yung kaganda. May mga presyo na po na inyo pong makikita. Bisugo 160 kilo. Shout out Ate Pam, good morning. Kamusta na? Ano naging balita? Pero nakarating na sa'yo. Hindi pa nakuha yung pin. Ayun lang. Ano, pinaluwag ko pa din. Oo. Kahapon, pinaluwag ko ulit. Bahala, magtang-pagtang pa rin. Kasi nasa kanila yun eh. Ang nangyayari kasi binabalik nila. I-request ko pa rin. Ito pa yan, ang dami-dami yan. Isang daan, sariwa ka. Nangaya nga ako eh. Hindi ko mapapila sa December. Dito na ako, Ate Pam. Papasok pa ako eh. Salamat. Yan nga, So, pandaing. 120 po sa tumpukan po dito, no? Yung kapila po sa bentahan po ni Ate Pam ay 100 pesos yung mga bangus pandaing niya. So ito 120 naman po na tumpok. So dito tayo sa mga latag ni Kuya Romy, no? Update natin yung mga presyo ng kanyang latag. Shout out, good morning, good morning. So yung mga latagan ni Kuya Romy na mga ni Lodi dito
So ito yung mga kilo ng kanya mga lakatan na saging. So 80 pesos na kilo. Eh yung mga latundan 70. So hindi nagkakalayo yung mga presyo no ng kanyang latag dito ng mga saging. Ayan, bossing, thank you ah. So dito tayo kay Kuya Romy, update natin yung kanyang mga latagan. Thank you. So ito yung latag ni Kuya Romy. Ay, Tilapia Batangas, magkano? nag-ano na tayo na 100. 100 pesos na kilo ng tilapia Batangas. So, suportahan po natin ang Jump Apparel sa Facebook ni Kuya Romy. Yan po. So, kita-kita po tayo sa mata. At nakita po natin, nag-iipon na naman siya ng pangkain ng pusa. Ayan. So, shout out sa iyo, Kuya Romy. Shout out sa mga kapisda, sa mga supporter ni Boss Lando. Ayan, shout out po. Good morning. So, papapicture tayo ngayon kay Kuya Romy. So, yun na nga po at nagpa-picture tayo kay Kuya Romy. Shoutout pong muli. Shout out po. Thank you Salamat po. Salamat. God bless po. So, pasada tayo sa mga latagan po ng mga isda, no? Dito sa Malabon Fish Market at yung mga latag po dito mga gulay. Ayan po, no? Nanay Jyoti, shoutout po. Good morning. Magkano yung mga ganyan yung klase na siling apritada? 20, patatas 20. Ayun po yung presyo. 50 kilo. Ayan, 50 po ang kilo. Ayan po yung carrot 50, kalamansi 20 pesos. Ayan. Puntahan nyo lang po dito si Nanay Josie sa pag-akit po ng tulay at may mga bibili po kayong mga iba't ibang gulay. Nanay Josie, salamat po. God bless. Shout out. Good morning po. So ito po yung mga sagiti o bisugo na ating pong nakikita ay per kilohan ay 160. Yellow pin tuna ay 180 na kilo. So kagandahan ay may mga presyo na, no. Ito po ang bentahan ay 150 kada piraso po ng mga bangus, dagupan. Bossing, thank you. Bitilya. Ayun mga labahita, no, surahan, no. Tsaka mga isdang yellow pin tuna. Magkano surahan? Oh, 130 ang kilo. So kilo, no. Ang sarap inihaw nito, 130 po per kilo ng mga surahan. So ayan yung mga latagan po nila dito, mga bubuli o labahita, mga isdang sagisi, no. Dalagang bukid, ayan. Eh, yellow pin tuna, magkano? 170. Ayun, labahita, 180. So, yun po yung presyo ng kanilang mga latag dito sa pag-akyat po ng tulay ng Malabon, Tumpukan. Thank you, salamat. So, ganito naman po yung mga, ang dami ng mga isang bato na nailalatag ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So yan po yung mga latagan po nila dito ng mga isda na inyo pong mabibili. Snapper, dalagang bukid, ayan. So ang ganda ng mga latag, no? Kaya wari magkano kilo mo dito sa ano? 180 sa kilo po dito ng snapper. So dito makita nyo siya sa pag-akyat po ng tulay, no? Dito sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. Ayan, yun po yung mga latag nila ng mga isdang bato. Kuya Warren, thank you. At dito may mga isda rin na latag na isdang surahan. Ayan. Bossing, update natin mga price mo ng mga, yan, dalagang bukid. 150 po na per kilo sa mga dalagang bukid. So ito yung surahan, ayan. 120 naman po dito yung per kilo. Yung lapu-lapu po, 180. So mababa po yung lapu-lapu, no? Dalagang bukid, 180 po sa mga per kilo ng mga latag po nila dito ng dalagang bukid. Eh mga sagiti mo, 160 na. 160. So yun po yung mga ina-update natin sa latagan po nila dito ng presyuhan ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you, salamat. So ayan.
Yan po, no? Mga surahan. Mm. Tapos dito, so shoutout po, Nanay Noemi. Sa mga latagan niya po dito ng mga yellowfin tuna, oh. Magkano po kilo? Lang, yellow bean. Opo. 200 lang. Ayun, 200 po na yellowfin tuna. At yung mga lapu-lapu, nakagoma pa. Baka raw makawala. Magkano kilo po? 300 lang. 300 pesos sa mga lapu-lapu. Na ganito pong klase, oh. Ganda. Tapos maya-maya, ayan. 250 lang. Ayun, 250 na kilo ng mga isdang bato. So, walang latag si Nanay Noemi na mga bangus dahil mahal ang presyo. Puhunan, 200 pesos na. Mahal na mahal ngayon yung mga bangus eh. Yung iba, madalang ako makakita ng latagan. Yung iba. So, shout out po Nanay Noemi ha. Ingat po palagi ha. God bless po. Salamat po. Thank you po. So, ito po yung mga tamban. Ayan. Tamban na pang inihaw, 50 pesos at mga salinyasi. Sige po, salamat po. Salamat po. So, ayan mo yung mga presyo, no? 20 pesos na mga latagan po ng mga gulay. Yung mga 50 pesos na mga nakabalot, kalahating kilo. Pili na kamatis. Pili na kayo at makakamura kayo sa kanilang mga latagan na mga bentahan po dito ng mga gulay. Alright, so na-update natin yung kahabaan po dito ng Malabon Tumpukan sa kanilang mga latagan ng mga isda, no? So, sulit presyo ang kanilang mga latagan. At yung mga isdang bato po na ating po na-update ay murang-mura na po ninyong mabibili. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.